Kanang 10,000 tayo mo na ikatong sa baryo nun ha. Nga kanilong, ihatag ko ni sa imo ha. Ang kanina kwarta long, ikaw na bahalaan niya. Imuha ng kwarta ha, o galingon. Pwede ni mo na ibaon, pwede ni mo na ipapalit, pwede sa musay ni ipapalit ha. Mayong adlaw mga ma'am sir. Karon gibalikan akong bata ma'am sir. Kay ubanan ko sa bata sa baryo nun, sa Lungon, sa pansyon mga ma'am sir. Kay nagpahimo na magpansyon dito sa Minteryo daw. O magpalit ko po isnak para lubong siya hang lulo no, para wala na problema ang bata. Sa katong tanan nga nagpaabot ma'am sir no. Salamat po kayo sa inyo no. Na kalipay na ko nga mahilo na ang lulo sa bata. Pinoon nila'y bahala sa inyo ma'am sir. Sa inyo tayo sa atong isik katawan no. Karon mga ma'am sir, ang bata ko dahil kung nakakuan mo, wala na eskwela ang bata karon pinananghid na po siya maestra na kung pwede dili sa eskwela ang bata kaya para maksikaso ko niyang patay lawas sa nulo. So salamat kayo sa inyo mga ma'am sir no. Ano ba? So karon mga ma'am sir, uban dito na po siya ante kay siya man pwede nakatuod sa kuan sa purinarya ba. Munang giuban lang po na po siya ante no. Talong sakay dalong. Pagkuhan din ako pinagkakuhan ng silinan di Junmar. Ya, selamat ya sa trabaho na po. Ya, kada akong advice mo pagpakalikon ng mga sa mga lahat. Wala yung tao pa. So karon mga sir, wala yung tao. So alas 12 naman, maniudto lang sa siguro may gutom na. Sir, so matulungan din ayaw mo sa tulungan. Pila kay balance niya? 11,800. 11,800. Kasi makuha na mo ang certificate sa Pandere ba yung kuha? Asa mo siya namatay? Dito sa balay. Sa tira ng sipe? Oo, sa balay din yan mismo. Bukan, sa munisipyo, siguro may quality certificate. Sa munisipyo lang, so kamo, di ba dito tayo? Sige. So, inuhan na ng kuha naman mo? Kaling Orlon? Oh, bakit sumakit na siya? Bakit na siya 5 days? Si Bali, Huwibis ang living. So, salamat po yung mga salamat po kayo sa inyo mga maayo din. Puro din ako itabalo sa inyo ma'am sir. Ang pagkasalamat pa yun. Kaloyan ako na ang lulo sa bata mapahilong na. So karon pag umanan ng bayad po kani ma'am sir. Mabtol na po sa kuwan kayo palit po mga Diyos. Pan. Kaya para sa kuwan ko tawag paglubong siyang lulo. Ulang isnak sa naay matod. Para wala na po sila yung una ko, no? Labi na ang pamilya sa bata, labi na ng bata. Condolence day sa bata ng ito po, no? Ito patalito, nagyung kalunga. Sa mga rin ako na-try sa mga tarong na ito yung sila. Itong ga, kaya yung anak ng ligta, mawa ko man galing kalikutan, di ba? Kailan eh, 11,000. So karon kaya sa parit eh, lagoon na lang itong bayad. Oo, lagoon na itong bayad kay ang giingon man gud sa atong silingan namo na 2,000 ang bayad sa father tapos square daw 500. Onya kay dili pa makaito sila active kuno sa simbahan, pabayaran lang daw, iyaran kuno makikisuya kuno sa father, pabayaran na daw ang katong PCF mo bitawag na mga sir sa simbahan, pabayaran niya ang 12
duha ka 2023, 2024 nga katumit is nga 90 a month ka bayro no niya. Sa 90 a month ipitan na mo to 1,080. 1,080 so sa duha ka tuig mo na 2,000 kapil. 2,000 kapil plus 2,000 sa father daw o 500. Oh, bali papariya na to karon mo dili pa. Bukunin pa ko ato. Sige, paano lang anin nanti tagaan na ako kwarta si ante mga ma'am sir mo ni nagpailuna sa puting lawas si lulo no kung mo pwede nagaligrad sa bata. Ang bayad sa pare kaya para mapamisahan ba tayo misa para pamisahan ma-okay na karon na nakibariya kaya para wala na po sila una-una ng bata. So ako lang ihatag sa imo niya ang kwarta tayo. Katong sa mahalubak O sa kahalublak po atong sa pansyon ikaplan na lang ni ante ang bayad pa sa pansyon kaning pagpahimo pero ako ng Marian karon mga ma'am sir kahit ang ante raw ako galing kwarta so magpasalamat din ko rin Pino mabisa pilit niya at ng bata handang siya ng tabang nag-blisan pa siya sa ketas nagkapag-blessing ng mga bot sa ketas sa imote mo paano na yan mag-focus na rin ng bata siya sa eskwela pag mahuman na ang obligasyon siya lulo pag mahuman na glubong tanang salamat kayo mga sir patumanan wag doon na po dito sa kaning userihan kayo mag-useri ko mga Diyos mga pan kayo para mag-snack sa mga tao na mahakot sa lubong sa iyang lulo. Thank you. Thank you lang. Salamat kayo. Salamat sir. Kumana ko pamalit og mga ko ano, aning mga Diyos para dayon lubong sa iyang lulo. Na diri ati ha. Nato mga Diyos diri tay katong mga biskwit nga ang kanite naay kape. Nani kape diri ha. Kamon lay makapag sa kape. Karon man sir napalit lang po ko og bugas. Katong bugas sa bata dili ko pahinaptan kanin lang bugas ilang kan anon kanin bugas ilang kilo. Para dili ko pahinaptan lang bugas sa katong nahatag sa ikaduha. Ang balik na rin. So, karoon kayo, unsa may kulang sa kwante? Atong sa simbahan. Sa simbahan? 5,000. Tapos, atong ang di pa katong kayo na, no? Dilihan ng buwan. Materialis para sa pansyon. For 7 na po ako. So, kanito, ang sa simbahan nito, para wala na tayo una-una, nung wala na tayo tayo ng tanan na, peaceful na, natuwan lang ani, ang paglunak sa inyong ulo, ha? Yaman na tayo sa inyo, ha? Magtarong di pag-ispila, ha? Ang pag-ispila, dudong mga dyan ay kayamanan nga dili, hindi mo makikili makakuwat sa natin, para na po tayo, maabot ang panahon na nakauman ka, magbay sa inyo, ha? At naman kayo tao na, anong parehag sa imong sitwasyon karon, tabang lang kayo punta, ano rin ang ginoon na balak magbalik sa tuwa. Gusto ko ako magpasalamat sa inyo, ma'am, no? Ma'am sir, gusto ko magpasalamat sa inyo, no? Hamping ng mo kanunay, ma'am sir, no? Labi na sa mga tao nga nagsuporta sa tuwa, no? Salamat yun sa inyo, ma'am sir. Palipay ko na ito nga natin matabangan, no? Moro din ako gingon sa inyo, ma'am sir, na akong ikabalo sa inyo, ma'am sir, ang pagpasalamat ko yun. Noon lang yung bahala sa inyo. Yote. 10,000 lang. Hatag lang ko sa 10,000 tayo. Sa imo, sa kuhan ma'am sir, kanis ante, diri lang nato ihatag kang ante ang kwarta kay si ante rin pwede pahiluna sa kuhan, sa kaning bataa. Karang 10,000 tayo mo na ikatong sa paglalong ha. Na kaninong ihatag ko ni sa imo ha. Ang kanina kwarta long, ikaw na bahala niya. Imuha ning kwarta ha, o galingon. Pwede ni mo ni ibaon, pwede ni mo ni ipakalit, o isa sa imo ipakalit ha. Salamat din. So una ka magpasalamat sa kay Tasana. Si nanay, kalitan po siguro ni mo gatas, no? Kung si nanay, masaan ko yung mo kanunay doon ha. So karon mga sir, wala na sila una-una no. Ang pagpalubong sa iyang lulo, okay na, wala na baryo nun bisang piso, bisang gamay, wala na baryo nun. Iyang lulo, mahiluna na yun. Kaya wala na po, ang pamilya po, mahiluna na, kaya wala na yun baryo nun bisang piso. Peaceful ng tanan. Dili na ko magdugay no ha. Salamat yun guys, ang concern sa bata tiya. Tagaan mag-blessing sa Ginoo din. Ang magbuhat sa maayo sa isig ka tao na di reward sa Ginoo ang Ginoo ray makabalo sa tanan. Di na ko magdugay nga basta manikamot sa eskwela. Kani kay palangin nila na pun sa maestra mga sir na dili sa eskwela kay ang lulo yung priority na. Di na ko magdugay long. Dai. Amping kanunay din niya. Sige lang. Sige.